Ramdam pa na ang masamang panahon sa iba't ibang bahagi ng bansa. Dahil dyan, ang mga bangus growers sa Dagupan City nagsagawa na ng forced harvest bago pa umapaw ang palaisdaan. Sa Cavite at Cebu naman, ilang puno ang natumba. Narito ang unang balita. Sa kuha ng CCTV sa General Trias City sa Cavite, dumaraan ang ilang tricycle sa kalsada ng Barangay San Francisco. Maya-maya lang, nabuwal ang isang puno Nabagsakan ng isang tricycle. Patay ang driver na sa si Abelardo Adriano. Sugatan naman ang pasahero niyang si Bon Rubia. Base sa investigasyon, lumambot ang lupa na kinatatayuan ng puno dahil sa sunod-sunod na pag-uulan sa lugar. Natumba rin ang mga puno sa lungsod ng Talisay sa Cebu. Nasira ang pitong bahay sa iba't ibang barangay matapos mabagsakan. Dahil jan humiling na ang mga residente na putuli na ang mga puno na malapit sa kanilang bahay. Ayon sa mga opisyal, marami ng pinutol na puno pero inaasahan pa rin nilang pagdami ng request ng mga residente dahil sa inaasahang masamang panahon ngayong months. Bunsan ng tuloy-tuloy na pag-uulan, bumaha sa ilang bahagi ng bayan ng Nara sa Palawan. Ang Princess Orduha National High School pinasok ng tubig kaya stranded ang ilang estudyante. Pero ang ilan nilusong ng baha. Ayon sa PDRRMO, umapaw ang tubig sa mga irigasyon sa lugar kaya bumaha. Wala namang kinailangang ilikas dahil humupa na rin ang tubig. Napilitan ng ilang bangus growers sa Dagupan, Pangasinan na anihin agad ang kanilang mga alagang bangus. Kahit daw malilit pa, kinuha na nila ito bago pa man umapaw ang mga palaisdaan dahil sa pag-uulan. Nangangamba kasi silang dumiretso sa palaisdaan ng maruming tubig mula sa mga bundok. Iwasan nila yung possible quality ng tubig na nanggagaling sa kabuntukan tapos yung possible na ragasan ng tubig, uh, possible yung damages na pwede nilang ma-incur. Sa ngayon, ibinibenta nila ang bangus sa halagang 115 hanggang 120 pesos kada kilo. Ito ang unang balita ni Kuwahe para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para una ka sa mga balita, mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, subaybayan niyo po kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.